ano papuratan no nya tipindutan ta no ditoy keyboards what's wrong kung tapos naman di aguni tagayam nakapso ditoy monitor. Anyway, 18 abot ni Marso tawen 2018 kat may sama na po ka Domingo tintay pa nagkakadwa dito lang po kasamitan nga radio station Tinter Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamit of course kadwaya po tayo mano yung June Sariales together with Kanakan you John Mark Pastor operator da kami iti For Decade Duo ngarod para kadigiti request yung apo kan dedication nakaluban din yung numero kumabasa ayan 0915-071-3686 dito nga po ket live kami matiti Facebook over For Decade Duo Karuba For Decade Duo Karuba ken JM Pastor ken kita Facebook pages may apong For Decade Duo ko na ayan ket no kayo ay tagmensahe over Facebook, mabuya na kami. I-click nyo lang at yung pinaka-main video sa sumbrag abo na yung mensahe yung kanya amin. Hangaro, danyaman na po, Brian nyo itatang kanito. Madama kayo mangmangal daw. Madama kayo ang empake, kadagita lala kayo. Aglalo kadagita adita. Cheers Smart Main Brands. Good afternoon apo kada kayo. Kastamat iti Liberty Heritage. Agitay agkakapintas ka nakakapudaw nga adita apong agbanbantay. Nakaisam dalatan sumungsungatan. Adita katatan Jerry Quest mo. Si amom ti kunada no ka. Gumatang man ti kape ng Kiljunan kunada. Oray nga rog nga libre ni ti kape ta ala kanayan ta nga bagbagati Liberty Store. Mulat ta. Barbaring ito no next Sunday. Ate katangan kapag the 50% discount man. Anyway, good afternoon apo. Kakayem, kakabsat, kakabagyan nga taga Liberty Store Heritage Building. Kaya kadagit ito apo palengke motan, iti Ramon nga madamang aglingi kita kami. Good afternoon, kasama dito Santiago and other places. Ket apo kadwan ta kami nga rod tilasod ti talong oras. Ket agkakadwa tayo nga manglagip wenno mangpapigsapay abo iti energy iti Ilocano music through our songs nga rod iti mo nang sunata mi apo para kadagiti kaapit na pailang nabartukan. Malam may uminom akon uray tanal paskong tiyobrakon natari patukon jay taltalon alawan mamarta kakon narwam akon outside di kulambon uray no bagi mong takukwamon darwa makamat maturog balkon kemuray no bangking pagnakon japay amon ti ayan kong alubon di ula amon no apay tukul titingat ko tada nangiwat abakat ko kagay alipay parita kayak paita makabigbigat pay tagay pangikat ku itiliday takas lamen awanen serbigjay balay tagay alipay parita gay kayak paita makakansyon pay tagay ipapaskut tumagay tani bakit sermon na diag sarday. And of course, kadagiti online, kakapsa, kakaaruba, kakabagyan ng dito Facebook. Good afternoon na po kada kayo. Anyaman na po nga paset, tilubong tiyan nyo. Gemuray no mamarta kakun nakaturpo
Cruz dagiti anak kun may salang iti parikot kun tay dakkelang iwat ni baket kun tay tagapuwa mamartekat tay din panagsarsar dangag putputak madila mo amin ket madila mo isu nga arak lang ti kasukan mo tagay alipay paritagay kayak pay ta makabibigat pay tagay pangikat ku itiniday takas lamet awanen ser bigjay balay tagay alipay paritagay kayak pay ta makakansyon at pay tagay ipapaskot tumagay tani bakit sermon na di at sarday Wen, karo ba, ngaro, dati pangikat ti banug, dagiti pada tayo apo nga manalon, nga siyempre, no ti maluman. Uminom tayo, talaga pangikat ti stress. Tanagrigat mo ti maturog no pirmi nga na banug ka. So, medyo dangkay ang pasit, iti 4x4 data. Nga, apag pulutan kayo, tadi mapuuran data bito kayo. So, nga nasayasayat, no, minum ka, dati pasit ti kargana. Pulutan ka ti dakan. So, ang kablaawang? Sika. Siya. Lokata na ito yung cellphone ko. Masakit na kita nag-text. Kita, nood na kita naka-online. At ita. Siyempre, apo, iti Bonchon Korean style chicken. Soon to open sa Diabo, Makate, Bambang, Nueva Vizcaya. Ganyan tayo dito. Apo, di Sati Gasoline Station. Iti grand opening na ito no March 23 of 2018. Iti Bonchon K-style chicken is super crispy yet light and non-greasy with hot moist na kunada. Juicy meat sauced with its soy, garlic, spicy, or citrus glaze. Ayan, apo. Lipe. Pumasyar kayo ito dyan Sati Gasoline Station apo to March 23. Ramanak to banday ta. 1A, grand opening na kita. Raman nati incheck. Bonchon, it's a Korean style sa dito ikat. Jajak agkamali. Ngarod, kikita tayo ito apo no March 23. Well, kami ito dijay, agperform itibigat. kami itibigat. Mati bigat nga dijay nga lunch sa tipa nagkonsum ta. Aya. Yes. Absentan to magmalwalam nga rodan. Friday when. Kata apo. Alamin mo na po nga dating Kuntaway nga income kablaawan na po. Sige ka balay bay. Tanong tagumurgura kanya bay. Rogiante San Sebastian, my dad Felix Abalo Seriales, senior with my sister Annabel Seriales kan ni Venus kan kadagiti pa dumapo nga membros diya ni Nikki ni Baby kan kadagiti kakaanak kami diya ka po kami and Villa Carmemutan, my mother-in-law Natividad Padillo Pastor together with my wife Juvie kan kadagiti namin ni Jan Feliz, Jason Fel kan Justin Fel kan kadagiti kadua mi diya apong umababoten ti 210 kilograms ti kadagsen na ni Nancy. Siyempre di balay mimot ni dada siguron nakasangpot dan ni Nanay Colordes, ni ading Kujulara, ni apong Violina, aka Lawag. Ken kunada iti birthday ni ading ko dagijay Dakal Agoberno. Puro mo lang nagan ni Nancy ti bagbagada ti jay. Ala ka, desi kayo mo tagin na di balay ano mabanggit ko mo tinagan nyo. Apo kasi kunana ni anti nga olik kin ni Antilus. Aya. Nagadi Dakal wab-wab kuna naman. Nagidi wab-wab kuna naman. Doa da kanon anti ilay kin ni anti nga olik. Aya. Kan aminan nga dingdinggeg dita Barangay Villa Carmen dita Proctres, Bigwell family, De La Cruz family.
Giporok uno, jaka mo, no sinno, ni Uncle Jamie, nga Valdez. Okay, of course, sa Dagitipay online na po, we have Angie Guerrero. Hello, Hanko, kung naman. And watching from California is Ron Salvador. Kapay, kasta boses mo? Nagsagod-sagod, chika. Agkapika. Hello, Sir June, ating Jem, naimbag nga malam watching from Kuwait, from Rose Molina. Naimbag nga pangal daw kuya ken ating from Ate Ella Banadero. Kanamit ni Melda Gagasa, naragsak ngal daw yo dita Pinas, mabuhay ti programa yo. Request man tay kanta, paulwan na di ka malipatan, nagyaman nag-apo from Kuwait. Hi, good evening, Mr. DJ. Watching from Seattle, Washington, USA. From Luz Bimin Abenohar. Ayan, nga rod nalpas introduction tan, kumasapol tang ako mensyonan. From Big Island, Hawaii, from Angie Guerrero. Wow, hello Angie, good afternoon and good PM dita Hawaii. Nga rod may sapi abong nga sunata nga salsalaan damot, kadagiti salsalaan tata dito ay inapayag gayaman around siguro mga 3 years ago. Kathanga Ilocano, pero nagbalin apong kultura iti Ilocano nga salaan nende daw. Isang kansyonan ta. Please like and share our video. Hindi pa noon nang kami ay tawagin, na ako ay magsanay sa taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan bago mag-graduate hanggang sa regular. Setyembre ang buwan ng kami ay maasan doon sa tuguran. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, silang aming kaaway. Mayroong isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain. Mag-uumaga na nang matigil ang labanan, nang mahawi ang usok, bangkay ay nagkakalat. Company ng Philippine Marine, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, kami ang staff fighter sa Tuguran, Basilan. Sa naglitay tagbaling nga soldado niya. Mayroong isang minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Tuguran, Basilan. Akala ko roon mundo ay katapusan, sa nagbabagangan nyo kampay ni kamatayan. Miyam ang namay.
army. Sila ang dumating na aming reinforcement sa Delta Company ng Philippine Marine. Kami ang staff fighter sa Tuguran, Basilan. Mayroong isang minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, sa Tuguran, Basilan. Akala ko noon Mundo ay katapusan. Yang ay di si kaman yung awan. Sa nagbabagang anyo, kampay ni kamatayan. Akala ko noon mundo ay katapusan. Sa nagbabagang anyo, kampay ni kamatayan.